Yan, sa mga nagtatanong kung anong ginawa ko sa barako ko, kung bakit madali na siya pandarin sa umaga, ito lang yung pinalitan ko. So ito yung stock ng barako ko is number 35. Pinalitan ko lang yun ng number 38. Saan ba ito nabibili? Sa Shopee. Tig 130 lang yan. Sa pagbukas nyo ng barako, ayan, makikita nyo yung, ito hindi to stock ng barako. Luma na to, bali reference ko lang to. Dito yung siya nakalagay, itong slow jet. Palitan nyo lang yan, medyo malaki-laki kung mahirap pandarin yung motor nyo. As usually, sa idle tsaka sa slow, yan siya nakalagay ang purpose nya. So kahit anong ikot nyo sa aire, parang wala nang response yung makina. So ibig sabihin nun, hindi enough yung pupasok na gasolina sa makina. Kaya yun, palit na kayo ng jet aire. So pag nakapagpalit kayo ng medyo malaki-laki na, so pag inikot nyo ulit to, in-adjust nyo, doon mararamdaman nyo na parang nalulunod na yung makina or nanginginig yung makina. Ibig sabihin nun, nagkakaroon na ng sobrang gasolina na pumapasok sa makina. Ibig sabihin, nakapag-response ng maayos itong aire. Huwag nyo lang gagawin na 35 kayo, papalit kayo ng 40. Huwag nyo gagawin yun. 40, sorry. Palit ng 45 or 50. Huwag kayong papalit ng gano'n kasi malulunod lang yung makina nyo. Hindi nyo makokontrol na maayos at isa pa malalakas sa gas. So dapat tiyagaan lang sa pagpalit nito, sa pag-ayos ng carburetor. Tsaka sa barako, kung may common kayo ng issue ng overflowing, palitan nyo na agad ng repair kit. Meron naman na order sa Shopee na pang barako na rubber ang dulo ng float valve. So itong sa GD binuksan ko kasi kinakalawang na. Ito yung sa GD, sample ko lang to. Yung sa barako kasi, yung dulo nila is bakal or metal. So itong mga replacement na to, ayan, rubber. Ayan, maganda yan pag nagsisil sa carburetor nyo. Hindi siya mag-overflow lagi sa umaga. Mura lang naman yung mga repair kit, nasa 100 lang yan. So kung gusto nyo na gumanda yung motor nyo, bilan nyo, orderan nyo na ng Shopee, mura lang. So yung purpose na request ko talaga palitan to kapag may sakit ng overflow yung carburetor nyo is kasi yung kapag may level yan siya. Pag lumampas yan, may tendency na lumakas din sa gas Kasi tumataas din yung level sa loob ng gasolina. So hanggang dito siya, umangat din siya dito. Nagiging sensitive yung carburetor nyo, yung pagpasok ng hangin is napapabilis yung pagpasok ng gasolina sa carb. Lumalakas din yung kaya niya agad. So may teorya pa lang din yun, pero nasubukan ko naramdaman ko, nasubukan ko na-experience ko na. So may mga ganun talaga. So kung meron naman kung overflow or in-off niyo yung tangke niyo sa umaga, yung gasolina niyo is sumisingaw, so bumababa yung level ng gasolina sa may carburetor nyo, may tendency na hindi rin siya umabot ito. Although aabot siya, pero sa pakiramdam ko kasi ganun kapag naka-off yung tangke mo sa umaga, tapos ini-start mo, ang hirap andarin. Pero pag lagi siya naka-on, mabilis naman siya pandarin. So ang ginawa ko is inayos ko muna yung issue ko sa overflow. Tapos mula nun, before ko magpa-andar, in-on ko na yung tangke. Tapos hinayaan ko lang muna ilang segundo. Pag kick ko, andar naman agad. So para sa video, actually lagi naka-on yun kasi dito lang naman sa bahay, tsaka hindi naman maraming gasolina, okay lang kahit mag-overflow siya. So yun, one kick lang siya, wala akong problema sa motor na yun. Dati mahirap talaga paandarin yun, ilang kick, kinutsoko pa ng kamay ko bago mandar. Ngayon wala nang sakit yun, hanggang sa nabenta ko na yung motor ko na yun. So okay naman. So walang secret or siguro technique o dapat marunong ka lang talaga. Hindi totoo, tingin ko lang for me, hindi talaga sa compression release yung yung issue nun, hindi sa spring. Kasi barako rin nga umaandar FI nga Yamaha wala namang issue Bakit sa mga ganito may issue? Tapos pag barako ka, nagpalit ka ng pang 155 na carb, andar naman agad. So for me, wala talaga sa makina yung problema ng barako, kaya hard start siya. Nasa carburetor talaga, nasa tamang jettings. So tamang kaalaman lang para maging maayos naman yung motor. Yan, sa mga gusto nagbabalak na mag-ayos ng barako nyo, yan, walang secret, libre na yan. Papalo na lang. Salamat.